everyone, this is me again, Donna, and welcome back to my YouTube channel! Today's video, mag-unbox tayo ng aking first ever PR, no? At super excited akong magbukas nito. At the same time, mixed emotion kasi nga, first PR ko to. Sa katulad yung small YouTuber, bihira yung mga ganito. Dati napapanood ko lang to eh. Pero ngayon isa na rin ako sa gagawa. So, without any further ado, then, let's get started! So, ano ba yung first brand na nagtiwala sa akin? At super thank you. Thank you Lord. Thank you sa brand na to. At thank you rin sa aking mga subscribers na patuloy na nandyan. So, let's start! Ito po yung brand na nagtiwala sa akin. So, thank you so much, Megan Beauty. Actually, hindi ko talaga alam kung ano yung nasa loob neto, kung ano yung naman neto. Pero kahapon ko pa kasi ito na-receive at ngayon ko lang siya nagawa ng vlog. Kasi medyo masakit pa yung napagmunutan ng ngipin ko. But anyway, let's start. Buksan na natin. Ayan. Alam mo, itatabi ko tong paper bag na to. Kasi remembrance ko to, girl. Eto na, hindi ko siya titingnan na. Hindi ko titingnan. Gaganitahin ko na lang. Parang mystery box, ganun. Dito na lang pala. Ano ba meron dito? Uy! Ito to. First item. Megan Peel Up Glitter Mask Set. Thank you. Ang ganda, no? Ang cute kasi naka-star. Yan ang ating first item. Next. Uy! Ito namang Megan Facial Cleansing Sponge. Ano na kaya? Tapos ang lambot. Uy! Mga pampaganda pala tong nasa loob nito, no? Ano pa? Oops! Megan Travel Refillable Kit. Ito yung kapag halimbawa may mga makeup kayo, pabango na gustong i-transfer, no? Dito nyo na lang ilagay. At in fairness, ha? Ang cute. Tsaka ang ganda ng packaging, eh. Pang girly-girly. Next product. Oops! Ito naman. Megan DIY Beauty Kit. Okay. Kapag siguro gagamit ka ng... Okay, magdi-DIY face mask ka, no? Uy, sakto. Kasi yun yung gusto kong gawing next vlog. Mga DIY face mask. Thank you. Ang ganda. Ang girly talaga, oh. Tapos mukhang mamahalin. So, okay na yun. Next item naman tayo. Etong Megan Brazilian Blow Straight Hair Polish. Uy, gagawan ko siguro ng review. Etong Brazilian Blow Straight kasi nag-experiment ako ngayon tungkol sa mga hair care products na pwede ko sa inyong i-share sa susunod pang mga vlog, no? Kung ano ba yung mga best Brazilian blowout na mabibili drugstore. Eto, isa to sa gagawin ko ng review. Ayan. Next item. Ano to? Megan Brazilian Blowout Spray Net. Okay, spray net. Kapag nagkukulot-kulot tayo, no? Para mas matibay, tsaka mas maganda yung kapit nung kulot natin. Ayan. Thank you po. Thank you. Next item. Ay, dalawa. Sorry. Ito muna. Megan Hair Spa Blow Straight. Tama, Blow Straight. 1 minute treatment. Ay, ito rin. Ito, gusto ko siyang gawa ng review, yung hair spa. Kasi, puro Brazilian kasi yung tinatry ko. Hindi pa ako nakakapag-try ng hair spa na ako mismo yung gumawa. So, isa ito sa gagawa ko ng review. Yung mga hair spa, no? Next product. Ano to? Okay. Megan Pore Purifying Bentonite Clay Mask. Bago yata to sa Megan Bentonite Clay Mask. 25 grams. Thank you po. Ito. Megan Fresh and Bright Skin Facial Scrub with Apricot Extract. Bago rin to. Gusto niyo magawa ko to ng review. Ayan. Ito. Gagawan ko din to. Hindi ko na ito nakikita. Kunin ko na lahat. Okay. Megan Hair Spa ulit. Ay, okay. Kasi may hair spa. Ito yung mga hair spa, no? So, 3 variants pala yung pinadala. Then,
pare-parehas ko itong gagawan ng review. At stay tuned, no, kung ano yung honest review ko sa mga to. Kasi nga sabi ko, puro Brazilian yung tinatry ko. Mag-try naman tayo ng first pa. Thank you! Thank you so much po, Megan Beauty. Meron pa eh. Ito, hair velcro pad. Maganda to kapag nagme-makeup ka. Makakatulong sa ito. Thank you po ulit. Okay, meron pang Megan White and Glowing Peel Off Mask. Thank you. Ito, kailangan ko to eh. Pangtanggal ko ng mga whiteheads. So, ayun yung laman ng aking PR. Ang dami guys, ang dami. Kung hahawakan ko, hindi ko kaya lahat eh. Ayan oh. Wala akong lalagyan. Ano ba yun? Sana pala kumuha ako. Ayan, ang dami naman. Nakita nyo naman, so isa-isa kasing pinakita, kaya nakita nyo. So, that's our vlog for today. At nakita nyo naman nun na super dami ng products na pinadala. At lahat naman magagamit ko. At may re-review ko sa channel ko. Especially yung mga hair care products. At syempre, itong mga bago nilang products. Hindi ako nagkakamali kasi bago itong dalawang to eh. Ay, baliktad. Ito, yung apricot, tsaka ito, bago to. Hindi ako nagkakamali. Kaya, priority ko tong bigyan ng review. At sana na-inspire kayo, no, na kahit small YouTuber pala, pwedeng magkaroon ng mga PR. All you have to do is focus on your vlog. Huwag pang hina ng loob. At ganun din na keep vlogging pa rin. Although negativities na nararanasan nyo, isang tabi nyo yan. Mag-focus kayo kung saan bang vlog talaga kayo naroroon. Thank you for joining me on my first ever unboxing ng aking PR. At hopefully, mas marami pang PR yung dumating, no? At please, kung bago ka sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at hit the notification bell para ma-notify ka kapag may mga bago akong update. Ganun din na don't forget to give this video thumbs up. At kung ano yung request vlog nyo, of course, comment kayo sa ating comment section down there below. So, kita-kits ulit sa ating next vlog at ingat palagi. God bless! Bye-bye!